So yun guys, pagpasok pa lang natin dito, dami ng ano. Ito, medyo malaki na oh. So guys, dami oh, dami bunga oh. Pero dito, ayun, ayun, ayun. So yun guys, good morning. So dito kami sa bukid. Dito sa may mga ampalaya. So ngayon guys, meron na mag-update tayo ng mga ampalaya. Kung kumusta na yung ampalaya natin. So yun guys, ngayon pa lang guys, ang dami ko na nakikita ng bunga. So nakakatuwa. So yun guys, tingnan natin yung mga bunga. So yun guys, pagpasok pa lang natin dito, dami ng ano, dami ng bunga guys oh. Hindi mo na mabilang, ayun ang dami oh. So yun guys, ito oh, medyo malaki na nga oh. Ayun oh. Pero hindi pa yan pwede guys. So yan guys, dami. Ito doon, ayun guys oh, maliliit pa lang, mga bago. So yan. Ito guys, itong side na to. Ito, meron pa dito guys, ayun oh. Yan. Ito guys oh, dami na. Kaya ito guys, may uod yung ano niya, yung ito, yung puno niya, ay yung ano, dahon, tanggalin natin. So yan guys, uod. So yan guys, dami oh, dami bunga oh. So yan guys, bawing-bawi yung pagod ni Papa. Kaya yan guys oh. So doon, yan guys, kung dito nyo makikita nyo, ang dami na oh, ayun oh. Meron dito, ayun, ayun, ayun. Dito guys, meron din. Ang dami. So yan guys, nakakatuwa. So ayan o, meron dito sa gilid. Ayan o, diba? So ito ang dami guys. Tapos magkakatabi. Ayan o. Ayan, ito meron dito, medyo malaki na din. Ayan o, ito guys, ayun. Ito guys, ang dami rin o. Ayan o. Ito may maliit pa, yun may malaki sa gilid. Ito, ayun, ayun. Dami guys. Ito guys, yan makita nyo guys o. Ayan, nakabitin. So yan. So ito maliliit pa guys. Ayun oh. Kaya lang yung iba guys na may nakita ko yung ano, yung tulad ng guys, ang dami oh, daming ayun oh, daming putakte, yung tinuturok niyo yung ano. Guys, pakita ko sa inyo, ayun oh. Ay, hindi kita masyado, ayun oh. So yan guys, basta meron diyang ano, yun yung tinuturok niyo yung ano guys, yung bunga. So ayun, may butas na guys. Ayun. Pag ganyan guys, wala na yan guys. Tingnan natin ayun o. Ayun o, sira na guys o. Ayun o, tulad dito guys o. Ito guys, tatanggalin natin to. Wala na to. Ayun o. Yan guys, sira na. Sayang. Ayun o. May mga to guys, may uod na to sa loob to. Ayun o. Ayun o, pag ano to, wala na guys o. Sira na. So yan guys, dito naman sa gilid dito guys. So yun guys, yun yung problema sa ampalaya. Maraming ano, insekto. So yan guys o. Ito guys, ang ganda na oh. Oh, di ba? Siguro mga 2 days to guys, pwede na to. Yan guys, dami oh. Ayun, dami dun oh. Ayun oh. Dami oh. So yan guys oh. So guys, tingnan natin dito sa kabila. Ito mayroon pa dito guys oh, ayun oh. Ayun oh. So dito guys sa kabila, tingnan natin. So yun, mas marami din dito guys oh. Ayun oh. Ito pa. Ito maganda oh. Walang sira. So yun guys. Yun. Ito, dami oh. Ito maganda guys oh. Itong area na to, haba na to. Pero hindi pa yan pwede guys. Yan oh. Siguro mga 2 days guys, magkikilaw tayo guys ng ano. Magkikilaw tayo ng ampalaya. So yan. So ayun guys. So nice one. Ito oh. Ito, ang dami. Ayun, dami guys oh. Ito mga bago pa oh. So ayan. Yun. Tsaka guys, yung ano, makita nyo yung, ayun, gumapang na rin guys yung ano, kalabasa. Guys, dami doon sa gilid oh. Ayun. So, ito medyo mountain dito guys, itong area na to kasi maraming namatay dito ano, puno ng ampalaya. So, ito, wala pa masyadong bunga pero malapit na magsibunga guys. Yun. Dito wala masyado. So ayun, merong isa doon. So dito lang guys, marami itong area na to, tsaka yung sa kabila. So yun guys, yun lang yung update natin sa ano, sa ampalaya. So good job Papa. So ayun, ang dami ng bunga ng ano, ng ampalaya mo. So ayun. So ito guys, oh. Basta 2 days guys, magkikilaw tayo ng ano, ng ampalaya. Sarap yun. So ayun guys, salamat. See you sa mga susunod na videos. Ayun, maraming salamat sa mga blessings.
sa mga tropang walang sawang sumusuporta sa From TV channel. So ayun guys, maraming salamat. God bless.